What up? Ichi Bro Tags is back for another video mga chong. Yo, what up guys? Ichi Bro Tags is back mga chong for another video mga chong. We are here at La Sierra Island ng Catbalogan City mga chong. See, maganda po, bagong spot. Hello Jack. Awol. Ano ka Jet? Sugba, baboy, awul-awul. Dami rin ako pawulawol. Pati baboy. Pati baboy ako. Ano naman ito? Dagat. Ano bagalan life vest? O bagalan life vest, bagalan. Ano Matiya ano? Small light. Ano Matiya? Yung nag-order ito. Jacket life. Para ano? Mga Di kasi kung maaram lumangoy. Pagkano na lang iya. Day, pero ito na Ano, ano? Hi guys! Ano ninakan? Oh, hi vlog, welcome to my guys. Nalipat na ako. Parto na ira. 2,000 plus ito ya. Kain ka mo. Wala na akong kawil, ginlalangaw na. Mas masibad na ito kay mamut na ito. Lasag dito kaya ang mga langaw, adala dito dili na magkadto. Uy, ngayon ka. Ngayon ka ning. Hi vlog. Hi guys, welcome to my vlog. Maki boss. Pero kila ako. Yeah.
Ugwaps so mga chong. Ugwaps. Dapat yung zipper. Di ba parang lumangon? Di talaga ako parang lumangon. Utok aray ko ng utok. Ito po yung kanilang swimming pool. Magkakaroon sila ng swimming pool soon dito. May ginagawang swimming pool sila dito. Yan mga tol. Kanilang swimming pool. Guys, mamimingwit muna kami ngayon mga chong. Let's go, samahan nyo kami. Yeah, we're here. Ano ka Ano ba tayo? Mga ngawin. Dito kasi parangan. Parangan at saka butete. Ayan na sila guys, oh. Busy. Busy mamingwit ng alamis na. Sige. Yan o, nakahuli na si Maki Balls. Bisugo mga chong. Picturean ba? Hindi rin kita pwede magpunan doon. Later. Ako din, sulti ako. Dati pa ba di man? Iya, ginigupin pa natin rin yan. Hindi binaraw ka pa rin. Nakaliwawag pang gasolina, kikinawa pa. Sunod punta tayo doon. Tags, nakasiwala?
Nagpad na ka mo. Lurong may kamay nakikinaan na nakuha ang paon ha. Ulo, bakla na yun eh.